Ako nga pala si Harry J. Lopez, batang pansyer ng Kabuluan, Santa Maria, Pangasinan, aka King Harry. So ito nga pala yung breederan ni Harry, mga kalapatids. Ayan, so papakilala niya daw tayo isa-isa sa mga breeder niya. Ayan. So Harry, anong pangalan ng breeder mo na yan? Ito nga pala si Black Nelson, Anong bloodline ni Black Nelson, Harry? Victor Lim, mga kalapatids. Ayan, Victor Lim daw, mga kalapatids. So itong ibon na daw, mga kalapatids, ay Victor Lim line. So masusubukan daw to ngayong susunod na, saan may lalaban? South or North? South daw, mga kalapatids. Ayan, so ang ganda ng ibon na to, patingin nga. Ayan oh, mga kalapatids. So may ito nakatira si Black Nelson daw, Victor Lim line, mga kalapatids. So nakapang style naman to ng ano, street race, no? Itong breederan mo. Ayan. So ito, mga kalapatids, ano, yung pares niya, dito siya nakatira, mga kalapatids. Ito naman si Pampers. Yung blood. Ito ang paborito ng breeder. So anong bloodline ni Pampers, Harry? Ang Terminator siya. Ay, Terminator line. Ang laking kalapati, mga kalapatids, oh. Ang lapad. Sokak siya, no? So ito pala si Pampers, mga kalapatids. Bloodline niya Terminator. Ang lapad ng ibon, mga kalapatids, ang linis, oh. Yan, ganda. Patingin nga ng pakpakari. Yan, ang lapad pati pakpak, mga kalapatids, oh. Yung ganda ng steps. Finisher siya ng Apari. Nice. Apari finisher daw itong si Pampers, mga kalapatids. Ang club? DCFC. Ay, sa DCFC daw, mga kalapatids. So ito, nilaro sa DCFC, yung Dagupan City na club. So nag-finisher daw ito ng Apari, mga kalapatids. Ang ganda. So solid. Ito nga pala si Milo, ang pangalawa sa paborito ko na breeder. Ang bloodline nito ay Arman Vasquez. Yung mga naging anak nito, nag-champion na sa Ordanita. Nice. Ito daw breeder ni Harry, mga kalapatids, na itong red check na to is nag-produce na ng complete clacking, mga kalapatids, nung inanak nito. So may bumili sa kanya na isang fancier din na hindi na natin i-mention yung name, mga kalapatids. Ayan. So yung inanak daw nito sa kanila is nag-complete clock, mga kalapatids. Ayan. So ang galing. Pati itong breeder na to, ang ganda, mga kalapatids, oh. Nice. Ayan. Pala, mga kalapatids, si Upal. Ang bloodline nito ay Benito Goque. Ay, Benito Goque. Saan mo nakuha itong Benito Goque mo? Kay Sir Roderick Martinez. Ay, Roderick Martinez. San Fabian. Ang susulid ng linyada dito, mga kalapatids, oh. Benito Goque daw. Benito Goque line. So opal siya. Ang ganda ng kulay, mga kalapatids. Galing kay Sir Roderick Martinez. shoutout mo si Sir. Shoutout sa iyo, Sir Roderick. Ng San Fabian, Pangasinan. Shoutout, Sir. Ito yung ibon mo. Nga binibreed na ni Harry, mga kalapatids. Ayan, oh. Ganda, naglulugon siya ngayon. Pero uso kasi yung lugon ngayon, eh. Ayan. Molting season, mga kalapatids. Ayan. Ang ganda. Gandang ibon to, mga kalapatids. Ganito yung gustong kulay. Akin na lang. Looks lang. Kalapatids yung pinanglalaro ko ng street fight. Si Paspasam. Paspasam ang pangalan niya. So nakailang panalo na si Paspasam, Harry? Madami na po. Hindi na mabilang sa sobrang dami. Dapat ito yung ma-vlog natin, no? Next time na lumaro guys, chat mo ako para may vlog natin. Kasi ang ganda ng area niya, mga kalapatids, so bukid. So nag-iisang bahay dito sa bukid. Para makikita mo yung paglanding ng ibon niya na si Paspasam, mga kalapatids. In Tagalog, bilisan mo. Ayan, mga kalapatids. Yung Paspasam na word, mga kalapatids, is Ilocano. Ayan, so ang ibig sabihin sa Tagalog ay bilisan mo. Galing, mga kalapatids. Ayos. Yan, oh. Yan. Pinakita na tayo ng tricks ni Paspasam, mga kalapatids. Ayan. Tumambay na. Kailang hapon na kasi, kaya mahirap na papasukin. Go, Paspasam. Oh, yan. Pasok kagad, mga kalapatids. So ito, mga kalapatids, yung ibon na to, itong blue bar, itong hawak ni Harry. Ito nga pala yung nakalaro daw ni Josiah. Yung unang na vlog natin na nag-look visit tayo. Ito yung daw yung nakalaro niya, mga kapatid. So, sinong nalaro sa laro nyo? Ako po.
Ay, talo si Josiah mga kalapatids. Ayan. So, sabihin natin kay Josiah, kami naman siya, rebanse kami. Dibansig. Saya. Josiah, di ka ba rebanse? Daw, sabi ni Hari. Ayan, so kung napapanood mo to, ayan, so maaari kayong maglaro kahit friendly game lang. Para ba, pangkatuwaan lang. Ayan. Nice. So ito yung ibon na kakalabanin mo ulit. Ayan, ganda mga kalapatids. So hen yan, no? Opo. Galing, pang street fight na hen mga kalapatids. So pasokin siguro yan. Pakitangin nga. Ayan, mamo pa mga kalapatids. So yun, kanding ka agad. Ito nga pala si Saddle. Ito yung paborito kong breeder. Isa din to sa nag-aanak ng magagaling. So anong bloodline ni Saddle, Hari? Pure Jansen po. Ay, ganda mga kalapatids. So itong ibon na daw na to, itong Saddle ay pure na Jansen. So pang materialis talaga mga kalapatids. Ayan. So isa daw to sa mga nag-aanak sa kanya ng magaganda mga kalapatids. Ayan, ganda. Kinis mga kalapatids. A few moments later. So ito mga kalapatids, meron pa silang bantam dito. So sa naghapon to. Dito yata sa taas, no? Yan, ganda ng bantam mga kalapatids. Nalaban si Street Fight. Yan, may kasama siya ditong kulay itim na manok din. Ito yung janitor mo pala. Kumakain ng mga tira-tira sa baba. Ayan mga kalapatids, oh. Yan, ang cute ng bantam, oh. A few moments later. So ito mga kalapatids, ayan, nandito tayo sa loft ni Hari. Ayan, oh. Shoutout! Shoutout sa TBL Plato. PBL Plato, shoutout daw mga kalapatids. So ito yung mga tropa natin dito sa Kabuluan mga kalapatids. Ang dami nila kanina. Sayang, di natin na-videoan kasi medyo madilim yung place kanina eh. Ayan, so ito mga kalapatids, meron ding Taiwan bird si Hari. Ayan, anong singsing ng Taiwan mo, Hari? CTRPA, Opo. So may Taiwan bird din siya mga kalapatids. Ayan, oh. So nung una kasi mahilig din ako sa Taiwan bird, pero nung tumagal ay na-out ko din Taiwan niya mga kalapatids. So saan mo na-acquire yung Taiwan na yan? Kay Sir Roderick din. Ay kay Sir Roderick din mga kalapatids. Ayan, ganda. So ito mga kalapatids, yung Taiwan bird ni Hari. Ayan, ito yung singsing niya. CTRPA mga kalapatids na walang year. So itong sensor, ito yung ibon mga kalapatids, Borgana. Kakto, no? Kalapatids, patingin ka ng papak. Ayan, papatubo pa lang mga kalapatids. Akin na lang. Nice. Ito nga pala yung look ko mga kalapatids. Yan, ito yung lock niya mga kalapatids. So, ang laki. Ito yung panglalaro natin sa south ng LPHA. So ito daw yung mga panglaro niya ng South mga kalapatids sa LPHA. So sobrang dami mga kalapatids. So ang ganda. Samut-saring ibon na to mga kalapatids. Dami. Mga color. Mga color yung madami dito mga kalapatids. Ilan lang yung yan, ganda mga kalapatids. Red. Tapos ito puti mga kalapatids. Yan, ang dami. A few moments later. So yun mga kalapatids, dito ko natatapusin tong video. So ginabi na tayo sa paglulok visit kay Hari. Ayan mga kalapatids. See you next vlog. Bye. Please follow and subscribe. Boy One Tayo.